ang magiging labanan dito sa darating na halalan ay SOCMED talaga, social media. Kaya kung sila ay yung mga trolls, mga basher, ay dapat meron din tayong mga social media warriors. At ang truth for me is more powerful than lies. Kaya may sariling puwersa ang katotohanan na hindi natin masasabing may ganyan pagdating sa mga kasinungalingan. Ang kailangan lang natin i-push yan. Double the effort of what they are doing. Alam nyo, noong pa yan nagsimula yan yung historical revisionism na yan sa internet. Siguro mga year 2000s, mga ganon. At nung pa lang napansin namin na naglalabas ng mga video, obviously very well paid, very well produced. Gumastos talaga sila ng malaki para i-target ang ating mga kabataan at ikalat nga yung historical revisionism na yan. And we have to push back para lumabas ulit ang katotohanan. Akala ko patay na si Goebbels eh. Meron siguro mga kamag-anak na buhay ito na nagpapatuloy ng gano'n. Sige, Ilina, go. Attorney, are you engaging or are you hiring? May team po ba kayo ng social media warriors kung tawagin po ninyo to combat itong revisionism happening online? Ay, ako alam nyo, Ina, sa konti lang talaga ang resources namin, and I do have a team that's helping me mostly. Well, the two of them who are very important in the team are actually mga anak ko. Kasi sila yung mga marurunong sa social media. Pero I've been informed na meron daw, may mga grupo na nagsisimula ng lumaban at mag-push back sa internet.